mag-blend in ko ka rin tao kasi maka-costume ko so makakalog ko talaga gameplay. Ito yung impostor yan! So kung ini Angeles, mag-cover ko kitang Siete Palabras, itang Last Supper daw. Kini nagagawang kini LNW. So ngayon ito na ko So ay na-tune ako LNW. Ako sana yung magsalita akong dili kandalan. Alay Kevin na ako mo lalo din guys. So ay na. So baka niyang lagyan ni Balang Malaldo. Dakal miminong kandalan. Dakal pamangan, barbecue mga so muling busy na ni para mag-set up. Pipay naman. Magtaksil ka na ako. Magkalulong na ako. Takpan at yung kining LNW, kining court. magkalulong ka Kasalukuyan na. niyang maliliari tang Last Supper. Maestro, sabihan niya po nung ninong traidor. Subukan ako ang Satanas. Sasabihan mo nga anak ni Diyos! Balo yung tungkol yan naning Albenyo. Na, kwento na balo yan. Ang Albenyo. Para po sa ano, sa Nang Jesus niya. Ang buriyo sabihan. Kaya pininga mo na niyo. Pininga mo na niyo. Selfie muna bago ipako. Bali! Siyempre, papantota mo dapat every year, alwa-alwa. Magdagdag mo pag maglapot mo para itang interest na rin tao. Pag dapat nung nga papasin mo magiging tamo na itang medyo sikat na pang-millennial. Kasi kailangan talang dyan tayo kita kamayo mo batak mo lang dito kay. Bata mo maka-reach out na mo ka rin. Uy, dalokan. Uli gini. So ito, tuloy tayo bukas kanyan. Bukas mapali. Bukas si mapali. Mapali. Mapin eh. Mapali talaga. Pansiya ka rin mga niningaldo, kailangan mo mag-hydrate. Wah, may mga langin din makaluwang kaya. So ayun na mag-umpisa na. So Friday ngayon, Biyernes Santo ngayon, de. So Friday pala par, Biyernes Santo na eh. Biyernes Santo pala Friday. Maliliaritang balang reenactment na itang Paparosan de Cristo. So akit mo yan talagang violent lang. So nung akit chikainin ayan na ayan itang lalagay Cristo. So ito balo ko itang ipakuda pero nalita mo po ito kung yapin niya. Balita kong this year ipakuda rin bitis na leader usually gagawan. So something new for this year. Very realistic ining reenactment do kasi penitensya din detang lalagay. Lalo nita lalagay yung Kristo, apin mo rin yung penitensya na so imbes na magdarami ining gagawan. So papunta na kayo ngayon kitang kung noorin day pa ako itang ako sandang Golgota. Sasabihan nyo nga rin ah! Ayun ba nyo kaya kayo panuman nyo lang kayo eh! Tayo! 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 So naman chuha kayo ni apin mo talaga itang intimidation da rin guardiada kasi bala mo tuto.
talagang manguli sa kula. Kahit rating mo ako. So, alwaya, intense yung experience na. Taga saan kayo? Taga Parañaque. Parañaque. Bakit kayo pumupunta dito? Gusto ko ma-witness. So, para sa'yo magandang parang subject ng event na to. Yes, it brings back history. Okay. So, saan kayo, sir? Hindi, taga saan kayo, sir? Taga Munting Lupa. Munting Lupa, okay. Bakit kayo pumunta dito, sir? I've always been interested na mapanood yung crucifixion dito. Yes. First time ko sa Angeles, kaya First time niyo, sir, sa Angeles? sa na ganito. lang. Hindi, no? No English? No English? Okay, thank you. Surprise, surprise. Ay, wapan pala na episode yan eh. So, magpapagalibog-yung niya. Balo, Papawas ko ko niyan. Hindi ko bali. Mato niyang girlfriend. Mati ang bigas sa mga... No! Si Tagining kay, Nordalay pa ako. You can see it again. Mapali, malikabok, sigla, petangan na nga do. So, let's see. At so tayo mo ganing Golgotha. Ganing Heaven ay Bugi. Anto niya pa rin, you know, subject para kay photography. Yes. Maki-join ko ka rin people kayo na makakostume mo rin ba ito? Gabi ako. First time yung lagi kayo na? Second time. Second time. So ayun eh, manaya kayo mag-prepare la para gawin danitang kay pamamako. Kaya nag-intro. Try ko pang lumapit kay Tambabo. Si medyo ngayon malapit. Sinong maniwala ka din eh? Nakapanik ko kayo ng babo. Ayun eh. Kenita main place. Presawan! Sobambe! Talo! Yata maniwala kayo niya, hindi oh. Hindi ako maniwala yata kayo. Ika! Intense. Sobrang akin mga nanokaraw tawa rin eh. Hello. Ikut keping kayo ah. Ano eh, mag-umpisa ng mama ko. So, umpisan nang ipa ako yung games. Oh my God. So kasalukuyan daw mamasa. Mabasa na yata yung camera ko. Nakakalimutan ko basan na kaya pala. Kasi, you know, minuran na niyang Paco de Christ. Oh my God! Solid. Solid mas galing dalong. So, putang babadala dito ang Paco. Diretso daw ka rin yung ambulansya. Kasi pwedeng nika-infection mga yan. So, dapat atrit dala tambing. So, every year makanyan. Yun na. Although sterilized la rin ang Paco and high quality la, pang kaila talaga. Siguro ganda pa rin Kenny na matreat la after the
Ipako. Second year. Second year? So every time matingin papalitan yung acting niyo mga yan. Ating na lalaki mag-interview. Ay, balang year at tingin papalitan acting niyo mga yan. O yan naman. Oh, every year yan naman pero improve niyo. Siyempre, of course, gagawa kaming bayo bantay sa sawa ng audience namin. Okay. Malumi. I was blown away. It was awesome. The production, amazing. And then taking Jesus off in an ambulance, that was surreal. That was very surreal. Number one, the show is the best. It's the best. You must come here and see this. This is very important. If you believe in God, you believe in Jesus Christ, even if you do not, you come here, it changes your life forever. It's a spiritual transformation. You must see this. It's nothing like seeing it live. It's the whole package and you've never seen anything like this before na King Theater usually. Ating fourth wall, di ba? Ini fourth wall breaking nga talaga yun eh. Alang wall. Alang wall. Zero walls akin kayo. mo rin ang tao babawal, dore lang. Akin mo rin ang Ito mamaspas. Paspas ang doon ni Marbe. So intense talaga yung experience ko. Tsaka, alam mo rin kasanting ng kakulay ng hakit rin ang alawang tao na mag-participate lang. Tsaka, ating mamisaling buko, ating mamisaling Ating miminom, ating mag-barbecue, mag-barbecue. So, it's like a festival in its own right. And I think na naman necessarily kailangan maging Katoliko ka ba? I appreciate You don't yung have to event be na yun. devout Diba? Catholic. Kasi it's about performance, it's about community-based activities. Being with the community and celebrating something together. So, invite mo na ba rin kilala mo nung taga-Eric Manong Patangita? Okay, So, bye. invite na kayo po like image me. Feed Gawag local. kayo pandakal lang makanini. Panyabak mo pa yung sarili para kaya kayo. Visit us on YouTube at We The Local and our Facebook page, facebook.com/We The Local. Bye guys.